Nagbabalik ang kulitan at kwentuhan tungkol sa mga Kapampangan. Una sa lahat, ang mga Kapampangan hindi nila sinasabing, bilisan mo naman maglakad. Ang sinasabi ng mga Kapampangan, Bilisan mo, bala maglakad ka kay masalang bulan. ang mga Kapampangan hindi nila sinasabing, Paano masabi? Susuntukin talaga kita. sinasabi ng mga Kapampangan. Pusalan na ano? Kapag nasugatan ng mga Kapampangan, hindi nila sinasabing, gagaling din yan. Pero ang sinasabi ng mga Kapampangan, Luwal na yung nasigan yan. heto ba, ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing, ay, wala na namang kuryente. Ang sinasabi ng mga Kapampangan, Takni dudaripel ko nga rin. Kakabayad ka pa mo. Ala na namang kuryente. at kapag naglalakad sa liblib ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing, o dahan-dahan lang sa paglalakad ah. Pero ang sinasabi ng mga Kapampangan, Bari-bariya po, dako puwa kakit. Bari-bariya po, dako puwa kakit. ang mga Kapampangan, pag galing ng abroad, hindi nila sinasabing, uy, kailan ka pa? Kumusta ka na? Pero ang sinasabi ng mga Kapampangan, Aba, bagay ko atari susulod mo. kapag sinabihan ng matalino ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing, ang talino mo naman. Ang sinasabi ng mga Kapampangan, Balo mo nga. kapag naman pinipilit magtagalog ng mga Kapampangan, hindi nila sinasabing, pero Diyos ko, oo, Tagalog ako eh. Pero ang sinasabi ng mga Kapampangan, Kapampangan ko, pagmaragol ko. Heto pa, ang mga Kapampangan, hindi nila sinasabing, ate, may ibang design po ba kayo nito? Ay, mama na po yun. Ito. Sige po, pili lang po kayo. Pero ang sinasabi ng mga Kapampangan, saliwa na. Siya na, ano ita, che? Sige, mamili ka akin siya. At eto pa, ang nanay mo kapag nagpapaplansya ka ng uniform, Ma, paplansya pala yung uniform ko na eh. ababa, inaos mo ko pang man eh. Ayo pala, sorry. Par, paplansya yung uniform ko, par. Kapag late ka na umuwi, Una ka na naman ba? Siguro may lakwatsan ka na naman eh. at kapag maaga ka naman umuwi, Una ka na naman ba? Karanin mo. Siguro na ka na naman linog na eh. Lalo ba talaga? kapag nangungutang ng pera ang nanay mo, nak, para manmukpa ka rin pera mo na eh, balik ko lang naman. Sige, uwi niyo. At kapag sinisingil mo ng nanay mo, ma, kunang-kunaw pala rin ang indam mo. O sige, nakamamangan. Kaba, pabutot taning kuryentita mo. Kaba, salita pa nga biyas, magluto ko pang ulam. Kaba, tindan mo. Kaba, tayo nakamagbakal. Sige. Ako, pisasokan kayo obrang bali. Kaba, lilibot ka mo, lilibot. Aldol daw, mama ko ko. Kaba, mo nga ni manyingil ka. Ay, taknay doon mo.